Ay, pa rin yung iba yung nakapag ka.
Hoy, maligis pa pa mo, hoy. Ano, Dugi-dugi. Walang nagsasay mo? Walang match report? Ano ay? Balikan ko sa salan. Ako lang ako dito. Iyon eh. Ako lang dito. Hindi ko nagdarawat ako dito. Pinatong ko na? Oh. Subscribe ko lang kung subscribe. Deh. Dạ,
Gino. Sa buwan. Hello. Ay, tawag ka? Ikaw pa naman sa baybay. Oo ka? Parang yelo. Ang bali mo. Hindi ang bali.
Gantang ko. Ilaw mo na gilapit. Eh, hindi ba po mo? Diba? May kumasan sila. Tindahan. Dahil. Hindi bang sira? Hindi lamang. Kaya nag-arap sa ito. Yes, ito ang galang. Puro kabuang tayo. Puro kabuang. Wala, hanggat sa na inyo. Buto.
try ka mo? Try naman. Ikaw na pa ako. Ay. Yun, kamo na duwan. Hindi naman dito pula. Yan ang saradi. Ano ang pula? Yan naman pala ito. Ito pinako. Dari
Gubatan ko na sana. Luna City. Yeah. Ba, tubig mo ano? Ano gid siya? 1 kilo na. 1 kilo na ano mo? Oh, yeah. Sa isa na oh. Oh, ang tubig mo. Oh, lingaw. Aray ni. Aray. Ano? 4 digit na ano tama na. Huli yan. Ano na temporada dyan? Wait, pasimula daw na pag may pariya ka. Mag-live yun. Kung ano ko po ito po ano? Bilib siya. Pag-ibig tayo. Nadali lang po ito. Ayun. Ano ka po, Mark? 495. 4.5 din po ang 4.5. May marid ka? May marid ka? Sa PG. Oh, Oo. Yung sinabuhat na Chris. Takto ng gas. Yeah, takto. Ay, ulo no, nagpatik. ulambo talaga. Ulambo talaga. Yung pansin.
Pandesal, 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 Sino? Pandesal, So, Pandesal, Pandesal, your cousin, Kuya Joe, they are saving fish. Pandesal, Pandesal, That's all na. Pandesal, Ha? Pandesal, Pandesal, This is the son of your cousin. Pandesal, Pandesal, Connected. Pandesal, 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 Anong pandisalaan? Pandesal, Malunggay na rin. Pandesal, Dyan? Pandesal, Pandesal, Ay, nakuhin ko pa sila. Pandesal, Hindi naman ako sa iyo. Pandesal, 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 Pandesal,
5-7, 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
Pantitan. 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 Sabay pogi. Pantitan. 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 Ano yung port ba rin niyo?
Ang pwede sa kilo kayo din. Pero na ito mga yung mga food. Kaya pinabot. Kama 20? 120. 150. 150 ah. Puro ba dahil? Nang iba pa din kayo ni? Dahil nang iba pa din kayo ni? Kung parok. Ba dahil pa mas stupid ito? I never know all the time. Sigurado po ka ano, maragol pa ako. Hindi ka matma ah.
Yung kasi doon. Salamat na ng plato. Ay, iba pa din natin. Sige na, Uy, natin ba?
Yeah, kasi may na ba ako din ano? Yasmin, salamat. Salamat.
Ano, umur lang kilo. Salamat mo. Ha? Umur lang kilo. Ay, niyang kabuang. Ako man yata. Saan natin na rin? Wala nag-19. Yan eh.
Hindi ka ba kasi? Oo, kung kasi. Ah, kasi Lord. Nagbala naman ka ting ano bunay. Kaya ito pamuluwang ka rin. Pero, ilang talaga, kung baga, kung mo mag-tiyap na sabat mo, malaw kang tiyap mo, magsabat, hindi ka na maglaw. Pero may kapalitan mo, kauron mo na, dawa dahil mo, dahil pala. Pero katrabaho mo na lang ang kakauron mo ng arya, kaya hindi ka daw ma-update ako. Hindi ko na ako. Pero kung permanente mong ganit talaga ito, ano, sweldo. Kung may importante ka man yung kasawag at
para sa akin. Sa tao. Ha? Mapamakain ka? Mapadala. Na? Hindi na kami kumawon. Ano yun?
isang pisa. Iya. Sabi mo ka ilaman. Kabong yan mo. Ayun. Hindi. Wala man. Laman ka na ba? Kung naman. Di ba ako din sila? Ay, nandun sa pagka mo, nagpagyan na rin. Yan. Ya. Bado.
no? Ayun. Ikaw. What do you say? Hoy, parang gabi. Mag-super. Jay. Yung pala niya matitira to. Kulit yung mas ano? Nakakapatahan, habang ko magdigdig. Nakakapatahan. Ano, hindi, may vlog ko ito sa main, aga. Kapangon ko. Yung mga pa dyan, mag-iintay na. Oo, kaya ako niya, Mark, sa pulong. Pero, di ba? Ang plastic.
Ay, lamang. Ay, pero mga toro. Dahil. Dahil ko lang, magpunta ko lang. Yan yung kasabas, may ibang klase. Mga gulong, may ukot, So, yan yung mga dito. View. Ito na CCTV pala ninyo. Balik na natin.
Bukin ko ah. Basta na sila niliwa. Sige, anong mga matawa?
Ako nakadugi ka tika po. Ma. Hindi niya wag na plastic. Ini water. Water guys. Nanti. Hindi niya wag. Mararatiya.
Balik. Puta man! Ayos ka! Dahil na mga bakal! Ay, dog, pasmarte! Tungkol si Malagay. Ito, buwanong. Takla na! Ito sa music. Oh. 91 eh, isa na. Ano na, boy? Kaya ang sabay sa'yo. Ha? Puta! Ayos na! Napulo na pizza rin? Di mo magpakasara dito? Tama na na? Boy, ano yung muna yan, ano? Dito ka? Ano yung muna yung muna ka, ano? Pag sarong tilog, nag-aabot na pira. Ano, sa kami ka pala. Di na sa piraan. 42 eh. Tilog ako lang dati. Buti, dito ako lang, ba? Saka, kung kaya na, luwasa, dun sa loob. 3.7 ini. 4.5. 8.2. 8.2. Okay. Thank you. Tanggal ko lang butan. Pangano? Ay, mag-ibang tira. Huwag yung umarang. Ayan, makadinig ka.
No, kaluwag. Ano tayo? Laman. Laman tayo dito. Kung mga... Laman siya.
Pulado. Sige natin, natin. Nagrabang-rabang kaya ako doon. Mate? Nagrabang ko doon pa. Lagi pa yan. Hindi man talaga mahal kung may kapasanay. Maray na yung ting magdawa, kapadawa, paditbiit. Bawa ka lamang pagalo na maray. Nagrabang kayo. Hmm. Hindi mo na itong klase. Wala naman. One, two. Arinte, baka ano. Sabi ni Ma, tagayin na siya ba? Nagalo ko pa. Kaya dahil ba ito, hindi ko natapos sa tulong sila. Sabi ko, pag ano, tapos, lumalabang. Yan mo yung nag-relax na yung mga Oo, tapos sige, dali na kayo, manamon. Sabi nga, hindi man ako, hindi man problema. Hindi man nga nagreklamo na ano niya sa maray. High school na dito sa kanya, ito babae. Ano man sa law starte? Ang law? Ano yun? Ay, kanya mga iting mahap. Sulo kasi, hindi mo talaga, ayan, mag-arap ka na sulo ka dyan. Actually, kapag ka na 35. Marami ka ng klase.
Julie! Boss, pwede niya mag-water Boss, doon din ba nagkuha akong ano? Pare, drink din lang. Tapos nagkuha akong pare, pare din na natin ba din lang. Hindi mo ko sa mo. Wala ka na. Ito ang sakto, water na yan. Oo. Di ba, sabi?
Sabi na gawin siya, dito lang ano. Pangarap pa rin. Ba't ito lang hindi naman sunod na ang mga pakayon? Ako sa mga sa inyo.
Kulang lang sa pag-training. Kaba nga. Nagkaon ako sa isang gato. Okay, 60 at isang gato training. Hindi naman, prepared naman. 35 naman. Eh, karang ko. Hindi ko alam kung kasi iya. Tayo nagkaon ko kami. Dahil naman, tara mo. Dapat lang ako libutong pinto sila iyan. Ako na ito sa date. Ang kaya rin tayo, laman, 1.6 tangki, hindi 1.4 tangki. Abuang tipi naman ito sa buwan. Hindi naman, laman. Kabuami na yun. Hindi oh, anong heavy 56? 55 lang. Ha? Okay. Okay, ini kan laog. Di oh. Masur doon na kamo. Ada sabi dito. Kaya sabi, nakakang ka ba nga?
laman. Kung yung channel ko buwang, tipid-tipid ka lamang ang course sa latay mo. Ayan, turan. Yan. Sabi dahil papamasurin na. Hali ka na. Ay, hindi tayo na bye-bye. Wala, Jo. Kung ko lang pwede ka ba nga ano te, pag bilog, laman na kaya yan, maliit. Sino mo lang, Almos? Papat na pidaw, sini. Di pa nagong port. Ako lang yun.
Pero pag Pagkabantay naman. Nagkaala naman. Una ako magpinahin ito. Hindi ko na yan. Hindi ba pa? hindi nakikitiya Sa matuas, kay ni Rilin. pinakamatama siya ang aking gamot. Sabay ka mag-ano nagka-depression. Kaya, Sabay ka mag-ano nagka-depression. Hindi na, magpara. Hindi na nag-maintenance pa. Because the treatment is kind of Mga 900 na naman. Bali 900 na. Nagbalik ko lagi din. sabi tayo, pangmagang, Ang mga pala ka dyan, mga. pero kapag ko kita ulit ng isa, Yan, nagdarap ko dyan, mga. Kaya dyan maglawa. Try ang ulit kita ya. Kapigin ka diya. Wala, pwede ba hindi? Wala nga di ay hindi ko niya ulit. Salamat na. Pero hindi naman, energy. Ano tilo? Pero kinauspan doon yung mga pero tao mo. Yung tapos mo. Yan, may ganda. Mali, ganda.
Laman, 80 ka ba nga? Okay, dahil man. Ha? Ngayon, nagdang sila. So, ang porte. Wampot, bawat. Patawag kayo. Wow. Kaya, te. Pinatigas na. Ayun. Bukan nanti, sarang kilo na yun. Sarang kilo na yun. Ilan gram? O, sila yun. Ilang yan. Six lang lang. Iba nila. 180. Tama. Iya, tama. Iya. 150. 65 lang. Sabi lang. Ba't mo? Sabi. Man. Mark, baka nang ilaw. Ayaw ko.
Ano to? Chicken? Ay, si mama mo. Kaya, Yung ano pala si Asmin, so ano naman, pinggan. Mark, wala na yun, Mark.
Ay, gaman lang to. Ano yung nagbuwang? Wala ano man sira. Parang, ano sila man, ano isip ka mga bilog. Bilog yun, 140. Ikaw bang pwede ka mag-kapwa? Good, Mark. You know, ano nga? Ito, wala silang ito. Service lang, eh. One forty, kabilo.
Tingnan yung may dyan. Ha? Eh? Oh, dahil mamatag ka lang yun. Pabong ka ito. Eh, ang pinapabong. Ang kilo pala. One tarpi lang. Kaya buta yung Kurang kaya. one more kaya dito. Kapag mo niya, Awak po yan ba? Ano? ako nga tapos. Ang Kuya, baka ma... Sige sa lahat. Ano mo sila to? Bilo-bilo. Tumbong sila to. Ang mga damit kahit ang nagdarag sa nakadagat. Oo man! Malambot sa mga kamay, malambot sa tela, at hindi sinisira ang mga hila. Sigurado ay ang mga amoy dyan. Alright! Round sa bulot. Wild sa winning. Available na sa lahat ng LCP supermarket. Exclusive. Experience Wild. Eat and relax. Let's celebrate LCP.
Ay, papicturan mo ki ating mo. Kaki mo baga, tapos isin sa messenger ko. Araw magkakita ang messenger ko. Isin sa messenger ko. I-text ko sa'yo mo sa messenger ko. Duman niya kayo nga. Yeah. Adjust the words! Nakulaw niya. Nakulaw ni Nite. Ayun, tumikap buwang. Kita mo, akabang kaito ka ba? Kasi yan naman. Kaya today, 1 and 3/4. 105 plus 1 so 45. 120 kabuang. Day. Na. Dara, so ano? Dara. Ang pilas ka ba? Jangan lang tuloy. Ay, na yan, ano, dara, lakas, manarap inuman. Sabi di ba po? Yan, ako. Yan, tama, mga tanak. Ako naman, abangan naman. Naman sa nasa ko.
Kaya ni dito? 120 na naman. 120. Hindi ka. Pero una talaga kayo magkawal ni Ilan mo liya sa Kaya pa kita naglalagay. Malis na lang sunig ko, ano. Malis na lang nagkubra na. Musik na magsinaw sa kuya, 7, 1. Pero dapat, Dapat nasa nito sa ba't kang hulog? Neyman para dati ng Hindi kulang. ako may pili mo ng kabuang. Kasi pa dir, may kulang baga. Hindi pa nakakaulog. Binawal sa kuwan. Dahil ako na mahulog. Ano yung naka mo? Dahil pa, November pa, may trakatawal ka po. Kasi ako kumayan ka ng plan. So, picture, 25 ang kabuang. Kabuang 10, 25. Kabuang. Ang bilog, 250. Bilog na 50. Wala na. Wala ko na mo sa November. Imbis ano kita, di lang like Baka kamul pa niya mo. Nata. Kabunga pa lang sa'yo mo pa isang ka bang boy? Kamaan? Pero po sa mga tabi ang kilo. Di ka nag-ilis eh? Nag-ilis dyan? yung klase ba? Palam, hindi ako nag-ibuta. Ising palit mo na lang ko.
Yo, kabang. Ay, sarunggi lang. Sarunggi dahil ito. 100 grams ini. Buti na pa ito makatulog ni Jano. Hindi mo nakalit mo pa pero Kabang ano? Ayan nung patama bilog. Ano rin talaga yun? Oh. Oh. Ay, ganun. Akalapin din ako. oy, sige pa rin. Grabe. Alam mo ano, Paano ba na magdarap na ng tunay yun? Pag-trainer ko siyang mayor. Alex na. Ay, Alex. Lugang yan siya tayo ni trainer ko Tama? Yun. Wala ko si Rainier ko siyang mayor. Si Alex Burpe. Ay, iyan na ma-boarding iyan. Tumbang kang inahinti. Yung ano, pintado yun na Alex na. Diba ang maluwa? Diba kasi ba ang tao? Yan. Oo. Ano yan? Ayun ang pala niya yung mangga. Diba ang mga. Kung baka braga, istrusahan. Samsung na. Guys, sa pundahan. Ayan o, laman. Punta, bilog, important. Kayo. Nakapaminto sa kanan. Ha? Hindi ka na mag-ini. Bilog, bilog. Ayan nga sila. April, napaka-April naman na ako yan. Gamit na, nagdulaw. Lawan ko lang o. Napaka-April. Yeah. Ako akong official. Pa? Kaya na ako matapos-tago. Pag May. Kaya na ako natago-tago.
Paano yung apa ini bro? Di mo na ako sa nervous ng mga laba. Ako sa ini bro, di piting manggane na pero pang siyari sa imata. Tugi pala nagpatulog na kang ano, tao. Kita, Kami ibili niya ako. Therefore, kasi natin yun Wala na sa kilo ka. laman. Meron ng mga ko sa barin ng kapila. Buwa pa nang bilang sa akin. Yan na. Yan. trabaho to. Trabaho. Ano kaya kumalaw ako? Yung news. Sabado ako natin. Ito na ko tayo sa Ito na ko tayo sa Mamaya ako mag-iisip. Salamat ito kumaga. abangan. Ha? Ano kung mag-update sa ano ay mag-update sa Sabado? Trabaho ka. Paano ka? Buat sa Yan sa kami. Message ko ba? ha? Ano sa Kanong gahan? May iba po gini? Ay na. Laman? 8 ang kabang sa laman, 1 siyang kilo. 2 kilo po gini? Television mo barkada?
Yung iba sabi sa'yo, andahan ba yun? Naman sa'yo. Okay, naman. Kaya na lang eh. Dito lang ang kulay, hindi ko ano. Nawala sa gulay. Ako lagi. Ano ba nga nalagay? Mga rin. Kung ano, baby. Ang balde, ang mga panya. Makakain na. Ano ko sa na. Kaya nagpagpamo ka na sila, 5,000. Ay, ito sa lilipan. Hindi kaya nagpagpamo. Madali, anas. Kung nag-exam ka, nasa na bike na. Madali ka na. Pero kung mahal kong kaperas na, 3-5. pero halo yun ang proseso. Mahalag ka pa ang mga approach ka. Talaga kami nag-mixing. Parang may naging sa Next time, hindi. Hindi man sila. Kasi man na doon ko na makapaskil sa ano. Ako na paskil sa lano. na Pag kumikilig sa man. para ang naging sa mga na ano, masikitan sa Sabado, karoon daw, kami tapos mabalik ka na naman. Kilos, ano ka muna, mabalik ka naman lumana sa lumana. Mga so, pag may exam ka, mga kabangang oras ay mga kabangang aldaw. Ano, Ito mga kabangan daw. maduman ka, mahalat ka pa, kasi may rinig ka, ano mo, hindi mo, sa mabasa ka pa kapag meeting mga kabangang oras, nasa 60 ang ano, 6,000, tapos
60 kayo. Tapos, paka-exam mo, malas Hindi, mo lang tayo sa soul sa tayo. malas ka na lang. Ha? Wala pa tayo tulog. Kaya kayo. Totoo, sabon. Pero na ano po ba? Punta mo lang na yun. Hindi ka na naman na Hello! Hindi mo lang siya. Bakit ka? Sabi ka ano? Sabi ka bilog masalit. Bigyo pa, para tigyo pa, rungga. Sige, sige, tayo, sige. Day ka magkiagawom. Ano, magmalagsang ka? Talaga, isang ko premio. Italagyan. Babae, sige, sila sana. Sila niyo. Malugi mong gamo. Huwag na, sige, sila. Apa nakalaw? Lalabot mo sa kwarta ko ini. Uli, tawaran natin kwarta. Ano? Ay, mag-isa ka ulit. Kaya naman sabay.
May kahit ganyan dito ba nila? Kapera ka na. Sino ako tayo? Phone ka nga. Sa tayo. Ikot sa bayo. Hindi, ang huwag mo magkahit pa. Anan? Ikot sa baya. Pero ganda nga na ano mo. Ang top. Oo. And 5 years. 5 years ako. Kahit na kayo. 10 years na. Parang professional ka, ano, mabait ka na kayo. Ay, mahal ng professional ka na. Nasa 1,000 naman sa nag-iiyan. Wala, sinasabi mo mga professional ka, pero pambayad ka. So, hindi ko sabi mo, next out. Ito, ka na naman. Mababal. Ano sa mababal? Depende pag di kang violation. Hindi, mata. Aron kini pag mapunta na kayo, kasi ba di ka na dito ako. Kung garigayan ako, ay mahiling hindi akong mutong wala. Kaya pa talaga, malaki ka muna sa student. Para kung ganito ka na mag-professional, Kaya tingin professional ko. kaya tingin ko na, wala ka na mag-ari student. Gari mo yung kepo, ay magano. Kailan ka naging student? Kung pinailig dito rin, walong bula. 6 Hinapan ka? Yung maring ito, sinako pang matunaw dahil. Ito, Bawa na, ano, nagpa ang student, tapos bili man kami kay bakang non-pro. Yung non-pro, yung bakang kusang tayo, dali. Di ba pag hindi magpiling pang tayo ng kaya nagkuha ka naman ito po, yung na pang agad ko. Hindi mo pa man kukuha ako. Saya mereka ada yan ang nilalaban agad sa kahulan makapasa trip yung trip ay sabi kung may ano ka 3 to na sa kamulian 3 to na kaya ano sabi mo? Nagagalan niya ako ang ano ko din nag-exam na ako kay Dex siguro hindi mo pala hindi na pala sa mga araw ikaw hindi pa kami hindi ano barjo hindi kayo mamapagkuha. binyahan ano ay sila Alam mo na, ibabulit. so ganito naman sa life mas marit ang manggulang mo talaga sa ibang tao kung sa dulo niya Mga akong hamak.
alas 11 kayo, alas 12, na nagtawag kami na o, alas 11 kayo. Alas 6 kayo dito, namin matapos. Tama. Ikaw, ano oras ka nabili? Ano? Ay, hindi yung bantuan. Maganda. Aga. Ang wala ko sige na ang sulo ko sa ay kasabo. Hapon nagbante ka dito. Kuya, nasa iyo. Ano? Friday. Ano naman yun? Ika naman yun. Ika naman niya ito na ano. Bigyan sa kuya. Ika naman niya na nakaraw. Ito ako kagandyan, Mark. Ano, ika? Kuya, may CCTV. Ano ang kanina? Baru jam ya ini malong na dari ka sa abi na mauli nagtipid kami dari Tuesday kung kira ito sa tao daw sa simba ba yung kasal kami dapat pa yun si ano da heritage to pa to Pero kumara. heritage pun pa sa gayon Ako po. Yan, plastic yung dumindo. oo man so bagay heritage 4
may 250 ka? Research to, may thesis, Feasibility study. Argan sa muya. Fourth year na. Yung fourth year na ka mo? Anong second sem? Yan! Ba-defense ka mo kayan. Years na. Barangag ka mo ka na. Kaya yan. Wala. Hanggang research mo na pala. Research 1 pa na pala ka mo. Di, fourth year pa lang sa inyo. May Tapos defense yun. yan. Tunay yan na, may defense yan. Feasibility study. May bayan na ano na. Tignan ko wala mong computation. Masubok mo ng ganyan. Ibig sabi ko sa'yo muna na kahit po dapat kasama sa accounting. Ano dapat ito? Mag-journal. Hayop. Ikapod na journal. Aram mo itong journal. Journalizing. Dahil, Yung mga supplies. Halimbawa ngayon nagbalik kang notebook. Ano masud ka ito? Supplies. Saan? rukaan, Pag nagbalik ka naman ngayon mga ayan. Halimbawa ngayon land. Nagbalik ka ngayon land. Para mo to asset is equal to liability plus equity. Argaan? Kung hindi tinadalan, hindi mo ito maano. Hindi mo gano'n. Hindi nga iba ka mong accounting. Kung iba ka mong accounting, hindi mo ito maano. Nakarap ko ka magkasunodan yan accounting. Tapos yun ano. Hindi po, minat yun po. Mag-proceed na siya na kaya. Madugo ito na. Kaya yan, wala yan. Kasi patalo na kung ay. Hindi nga nakaka-cancel ka. Hindi nga nakakasibag sa research ni. Hindi nga nakakatawag. So, may hali sunod na math. May hali itong math. Kaya nga sabi ko sa'yo mo baga, bako lang ito, so basta-basta, sa oras na, sabi nga ni Kito kami instructor dito. Pundahan, pagbako maray ang pangatik sabi nga sa computation ko na pagsala na, bagsak na tulong. Laman, pundahan. Kuya ko, maging research me dati ginaray. Maging research. So, maging research me, wag kuya ko maging research me ginaray. Ay, yan, wala lang. Baka mag-duty siya mga sa research. Sado na to. Mag-duty. Ano ang apelido? Basta duty. Judith. Oo. Nagano siyang taxation tapos research. Ang agum niya puli. Tapos ito na Pero naka-face mask. dahil Ayan, wala lang. Kaya nga, sabi ko nga, nagkakasi kita nga nito ako pag may maukudan lamang kita. Hindi ka man matapos ka mag-class, hindi ka lang na ukudan. Itapon mo man na gibon mo man ang gabos ang bis mo nga ni makakapod ka man daw ka pa. Hindi mo pag sinabi maluya sa klase, din ang naukudan. Basta ako maluyaw man ako sa klase, pero kung malang naukudan ako. Question mark. Feasibility study. Sabi ko tayo. Hindi talaga yan.
Kay Pon talaga ka, may defense. May defense talaga yun na. May panel, may bagay, may judge. May mga ano po, alawin sa ba? Hanggang chapter 5 yan. Nano ka bukas? Ha? May panin. Saka Kaya ano naman ka- ganito na ganito. Si Madam nasa nagpasibo. Pinasal ka mo. Ano nga gamit kayo? 2.4. Ano ka? Ang 1, 2.4. Pero yan, 85. Ang pinakalang ko yata sa muya. Gusto yata 1.9. Isip yun sabi ko sa imo. Baka man yung basta-basta lang na. Nagpo-focus din na lang maestra dito sa computation. Sabi ko pala sa imo. Projected. Limang taon baga na dapat ang business mo malago. Kung sa 5 taon na yan, mo malago ba dahil. Pero sa paglaro mo, dapat yan na bago mo yung makukumpute, dapat niya raw na tulad. Asset equal to liability plus ownership. Magkaiba. Dapat balance sheet, may mo cash flow, cash in, cash out. Kung Ano ko araw ka na research yun para sa muya. Chapter 1 na tapos chapter 2. sa tunay kami Taro- kami nga ganyan na sa tunay bako na sa ano ko si madam pero tunay talaga yung sabi ko ano tinawan kaming chapter 1 pero dinis ka sa muya pero di kami tinawan bagang aaro ganing ano pero dinis ka sa muya kung paano pero di kami tinawan bagang ganyan pasunod-sunod araw ka hindi kami tinawan pero ang gini guminaghan araw dahil kang managis so ang grupo ko ang tugang kay ito ano maestro sa BU kaya tinawan kami kay itong ano bagay kaya itong pinasunod-sunod ni nagkuha kami naman ng mga idea baga kung pinano hindi ko may ikaw sa paano sa iyo pero di mo na ng pag-arugo ng ano baga hindi mo piling arugo ng tayo kayo ta na ano na nagsika na hindi piling ano ka mo kayo oo bila Jari ko ng mga tidak ngaruh tapi tak lalu tapi dapat may grade kamu dapat may grade kamu kayo may kamu grade kini barangan talaga kamu kayo gari kamu kayo nag-ibong din yung araw pero pag may grade na kamu daw papaan mga haraman ng doktor kami kayo na sobrang sakripisyo ng maninila dahil nagturo ko na kayo nila hindi na ako kayo nagpatuloy magtabang as in talaga nagturo ko na tulog ko sa payo pero sir ang managis na pasar mini nalang pasar mini minsan kami nagkakaraturo ibul mo sa nainay ha hindi mo talaga na taon na lang guys hindi may anak ko dumaan araw kay Hinad. May pinaprint ako dumaan. Aron baga na lang hindi kang kakasin hindi nga may gate ka mo. Ano na siya? Coupon band na. Kumbaga kung pera na lang. Day kung araw nga ito baga kung alam may kaklase ka mo. Tapos may nasaray ko lang siya. Bayadin nindo na lang itong pinasirok ko baga nga may gate ka mo. Pero din ito pag araw good. Gate baga sa pag-ibo. Para Dahil di ka mo kayo validity sa lamas na may grade ka mong kuhaan. Pero kung di ka mong grade na kuhaan, pwede ka mong nag-aant na doon duwara. Pag nagkuha ka tapos magawa Di, ng oras, basta naman isilang ka mamasal na kung mga matali ng kabiryo. Ang limit kayo na 5 yata, 4. Pero ka ano di ba? Bagay mo, ano man nga pinadagdagin sa muya kahit 5. Kami na sa pinaka-maximum na namin. Pero ano, Hanggang 5 man sa nainit, pero ang grupo kami doon, 10 yata sabi na kami. 10 kami labing grupo, apat-apat na sa natin ang pinag-iwo ay para kasapat-apat. Ang gibo may keto, bayan nakaano kami keto nakasolve. Wala na kami sa apat. Wala lagi ang isaran. Ay, ito sa iba, yung grupo ba yung taron? Piling wag sa ano na nagkaroon ng sakali man na makapasar na. Magbaga hilo, tapos mamunta kayo sa lang. Kaya
Anong ngayon ba? Wala mo na lugutin eh. Nakatap na kami sa mag-UGT ngayon. Tapos pag-awag yung oras, magsa kami sa second phase. Wala ka son.
ito, Ben? Ito, Jack.
Sarado lang. Pasag mo na. Alaw ko na lang.